Nagsasagawa na ng pagsisiyasat ang Land Transportation Office o LTO sa mga luxury vehicle ng 15 construction company na mayroong pinakamalalaking mga kontrata sa flood control projects. Alinsunod dito sa guidance na ibinigay ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Isa sa tinitingnan ng LTO ay kung kanino nakapangalan o kung sino-sino ang registered owner ng mga mamahaling sasakyan. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao, sa kasalukuyan, kinukumpleto na nila ang mga report na kakailanganin ng ICI. Kami naman po, sumusunod lang kami doon sa guidance ng ICI. So yun pong nilabas po na Pangulong Ferdinand Marcos na imbestigahan na yung 15 involved sa flood control. Yung mga kumpanyang yun po yung sinisilip namin.